Good morning guys! Happy Sunday! Sobrang bilis naman ang araw eh, no? Sunday na naman agad. Ayun, niluluto ko na yung pagkain ng aso. Nalakad na ni Daddy si Grutintin. Sing na yung dalawang bata. Ayun, buti na lang na ako kahapon. Kagabi. Bago na to, niluto ko yung adobo. Kanin na lang ang niluluto ko. Ayun, and then prepare lang ako ng shake. Protein shake. Kailangan ko to. Mas gusto ko may may Quaker Oats eh. Ayun, mas feel ko yung pagkabusog kaysa pag lang, pagka water lang or milk lang hinahalo dun sa sa Herbalife. Yung wala tayo. Lutuin lang ng ilang minutes yung Quaker Oats. Sinali na din ni Daddy dito sa Lucky. Tapos sakto yung nasa kami sa Miniso kami. Bumili ako nitong colorful na mga measuring cup. Ang cute no. Ayun no, sama-sama sila, hindi sila maghihiwalay na Ayan. Nakita na ko dahil sa kulay lang naman. Nakakatuwa. Hi Kuya Peter. Nakatulog ikaw? Oh, let's pray na. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this day, gift that we're about to receive from thy fountain, through Christ our Lord. Amen. Yung favorite niya ni Kuya Peter. Kaya na Kuya. Kuchi. Dapat mauna to kaso ayun, sabay na sa food. Kaya lang. Ang lungkot ni Daddy. Ilan daw kayo yung rice Katapusan ng kain-kain mo. Tanghali na guys, kaya lunch na tong ginagawa ko. Ayan, after ko maghugas kanina ng pinagkainan sa breakfast, nag-check ako ng mga emails, messages. Ayun, kahit na Sunday sana, pahinga, pero para hindi tayo natatambakan. So, ayan, stir fry na, anong gulay ba to? Spinach. Ayan, kasi may ako dyan natitirang 2 pirasong parang pork chop na walang bone. Ko, in-strict ko. Tapos binabad ko siya sa parang barbecue, dito. Steak and chop seasoning. Tapos yun. Inano ko lang sa sa dito, sa olive oil. Pinan-fry ko lang siya. Then, nag-add ako ng konting-konting bagoong. CDO bagoong. Tapos yun na. No more other seasoning. O, diba? Yan. Yun lang. Yung vegetable ka na, minute ka pa. Para kay Daddy and sa akin. Ito para sa mga bata pa rin. Yung adobo meron pa. Tapos naglaga ako ng 3 egg. Kay Daddy, kay Chris, siya, kay Peter. Ayan. Sinama ko na dito sa kanin para sayang sa kuryente, separate pang luto. So, that's it. Yan, sobrang simple lang. Tikman natin guys. Natakam ako Mukhang masarap Kinamay no? Sarap in fairness. Kahit bagoong lang yung nilagay ko. Yan. Bagoong. Ito Agad lang ako siguro mga 1 teaspoon or 2 teaspoon ata. No more salt or soy sauce lang. Sarap. Pakin na natin. Kanin na lang yung inaantay guys. Ay, ito pala nakalimutan ko. Lagyan ko rin siya netong minced garlic. After ko siyang i-pan fry na mag-golden brown na siya. Both sides. Lagyan ko ng minced garlic. Likamli pala to guys. Hindi likumli. Thank you, Buntis. Ayan, likamli. No, garlic.
Sarap pala to. Sarap ko siya nilalagay. Ang harap. Ang bento ko lang yun ah. Pero masarap. Grabe guys. Sobrang stressful nung ano. Mga nagagalit na buyer ng AC brushes na hindi nabigyan yung mga nakapagbayad na merong as in yung galit nila guys. Sagad. Alam mo yun. Akala mo buong pagkatao mo na yung binayaran nila kung makautos na I want my money now. Ganon. Kung i-refund ko daw. Nakakaloka, diba? Hindi man lang sorry ka na, pinapaintindi mo na hindi mo naman sinasadya na magkaganon. Kasi, alam mo yun, kaso may pagkamakitid lang ang utak eh. So, hindi makaintindi na may parating pa naman. Bakit hindi hindi mag-antay ng konting panahon pa. Yung ganon, talagang iinisin. Kaya alam mo yung nagpipigil lang ako. Gusto ko maging polite pa rin. Pero, yan, kalabas na muna ako. Kain muna tayo. Stress eating, you know. Hindi kasi nakakainis lang eh. Akala ko, niloko na ewan eh. Sorry ka naman. Ulit-ulit, di sinasadya, ganun ganyan. Loka. Kaya yun, din na muna ako nagbabasa kasi ang daming galit. Naloloka ako. Yum, yum. Ayan, nagluto lang ako guys ng tofu. Dalawang slice. Tapos kimchi, and then radish. Pinalo-halo ko lang dyan. Nilagyan ko ng pepper paste. Tapos soybean paste. Pinakuluan ko lang with fish cake sa tawag dyan. So, ayan na. Kainin na natin yan guys. At makaka-stress pa rin. Stress eating talaga ginawa eh. Kain tayo. Sarap ng sabaw. Nakaka-relax yung sabaw niya pag inigo. Ganda ng kulay, no? Then tayo, kumain na si Chris, tsaka si Peter, tsaka si Froggy. Yummers. Hindi ko na sinalin, guys, kasi ako lang naman kakain eh. Si Emma, di rin naman kumakain eh. Kumakluluto kung ano. With kimchi. Sarap. Binili na namin to. Hindi na pala hindi na recover yung yung vlog. Sayang. Kaya mo na. Papanghinayang lang. Nawala. Wala tayong magagawa eh. Ayaw niya nang nakatry na sila din ng ilang application. Hindi talaga gumana. Severely damaged daw yung files ko. Bakit? Lagi? Laki. Init. Magaganda naman, no? Ayun yung camera ko sa likod, yun. Wala sa net up, eh. Saan ba? Bibit na ba yun? Ito lang ang din ang pangit din guys kapag magnegosyo ka, lalo na kapag online. Alam mo yung mga buyer na akala mo nabili na nila buong pagkatao mo kung pagsalitaan ka. Yung ganon. Akala mo milyon-milyon yung ibinayad nila. Siyempre nakakaano pa rin yung ang sakit pa rin, di ba guys? Kasi ito sabihin customer ka, sana magdahan-dahan din ka sa pananalita, yung ganyan. Kasi yung mga seller na nasa likod ng cellphone na kinakausap nyo is di nyo alam may pinagdadaanan ding iba. So, yun lang. Pero ako naman kaya ko guys. Yun nga lang. Yung pagpipigil ko talaga para patulan sila is konting-konti na lang. So, kapag gano'n na is
binibitawan ko na yung cellphone ko. Sabi ko, hayaan na muna yan, yung ganyan. Kahit na magalit pa sila. Kasi kapag galit kayo pareho, lalong magkikreate ng ano, ng hindi maganda both sa inyo as seller and buyer. So, ayun. Pero maganda ang maging online seller kasi yun nga, sa bahay ka lang, no need mo nang magmadali, pagising mo kahit na hindi ka pa naliligo, hindi ka pa nagtutoothbrush, makakapagsagot ka na ng ano, ma-start mo na yung trabaho mo, diba? So, may pros and cons naman. Para sa akin, konti lang naman yung ano niya, yung cons niya. Hindi naman nakaka-stress. Gusto na kaya si Ann. Hindi pa ako sinasagot eh. And may ano din kasi, may mga buyer din kasi talagang masama ugali.